mahihirap. Silabas kayo. Tangina nyo. Mahirap. Labas. Mahirap. Labas. Dali, sasampalin ko kayo nito. Sige, pag sasampalin ko kayo nito. Ayun na mo. Susampalin kita nito. Comment kayo, mga pogi ng ina nyo. Labas na kayo. May inang uri. Ibis daw, putang ina. Ikaw nga, walang malabas eh. Upal ka ba? Nakikita mo ba to? Di mo nga mabilang to eh. Sira ulo ka ba? Nanipis pa ba yan? Antado ka pala eh. Paling kita eh. Manipis daw. Pag sinunto kita, doon ka ninipis, tanga. Ito. Pag sinunto kita, doon ka ninipis. Bungas. Yan mo. Gusto mo bigay ko lahat sa ito eh. Putang na naman eh. Sa'yo na lahat to. Bariya lang to, bariya. No. Deliver ng hollow blocks, tanga. Wala ka na sasakyan, bobo. Inawalay. Kakampi kita. Matigasin daw yung mga tao dito eh. Putang ina na ito mga to eh. Silabas kayo mga tigasi, mga ula, mga ungol. Bobo kayo. Manipis daw, manipis. Ay naman, Nico. Pawis ako kasi hot ako. Tanga. Hot na hot. Ito nga pamuras ko ng pawis ko yun. Tatapo ko na to pagtapos. Bobo. Tissue ko lang to, tissue. Ito, puro tissue lang yan. Mas ka ba, puro tissue yan oh. Tissue ko lang yan, pamunas ko lang ng pawis yan. Ay naman, Nico. Kaya kapi kita, Lay. Gulpin natin mga to. Mga takot to eh. Mga walang pera. Tangina nyo. Mga nakakasa sa mga relief goods. Mainang nila lang. Ngayon, pupunta ako ng SM. Supermarket. Nagugutom na kasi ako. Bibili lang ako ng chicheria. Chicheria lang bibiling ko. Yung sukli sa kanila na. Isang piatos lang, okay na ako eh. No, mga ungas, magsilabas kayo. Yan na ba? Yan na ba? Ang ina nyo. Okay, magtulong-tulong kayo kahit kilala ko pa yung iba dyan. Ang ina nyo, alam ko bahay nyo. Ang ina nyo ha. Makukulit kayo ha. Mahingi ng uri. Walang pera. Yan ang mga to. Walang pera ayun.
Kita nyo ba yung kapugian ko? Ha? Wala kayo na ito. Utang ina nyo. Hmm? Kita nyo ba itong pera na to? Mainit na panahon ngayon. Kailangan ko ng tissue. Tissue lang to, tissue. Init. Tapo ko na to pagtapos. Bakyo, maulol! Utang ina nyo! Ulol, tangina nyo! Nagalit ang mga ungas, kala mo may tira? Ay, bariling ko kayo eh. Wala ba yung mga kotse, mga ungas? May kotse na ako, may motor pa ako. Dami ko pang pera. Kayo, ang ina na sa relief goods. Tangin lang yan. Mga tamad, mga inutil. Ay na mo, Arvin Verso, back you. Shoutout sa mga sa mga nandito sa online rambulan para maghanap ng kalandian. Mga malalandi. Pagtapos trash talkin, chat nyo. Ang ina nyo, mga manyakol. Mga pakyo kayo. Yan yung Maki Santiago, putang inang yan eh. Nandito lang yan para maghanap ng babae. Hindi kasi marunong magbabae, puta ina. Kapugian natin. Dami ng pera, dami sasakyan. Ogi pa, putang ina, saan ka pa? Ito na. Well, mawala lang kayong pera, mga unuti. Tama na. Bobo. Ng pera. Meron to. Wala to. Tissue ko lang to. Natapong na nga to pagtapos. Hindi kayo makalabas ng bahay nyo kasi wala kayong sasakyan. Diba? Wala pa kayong pera. Ano gagawin nyo sa labas? Magsitulog na lang kayo dyan. Mabobo. Anong pera? Wala pa sasakyan. Yan ang yan. Wala ito mga to. Magkakapasing ko kayo ng tag-1,000 eh. Bariya ko pa lang yan. Tayo, nakikita mo eh. Gagawa eh, naggagago ka pa. Gusto mo sapak? Gusto mo na ito? Solid to. Yan o. Ba solid? Alam mo yung solid? Sinapa kita, itong sinolid.